Chusero, welcome back to our YouTube channel. Yes, hello, welcome back. Merry Christmas po sa inyong lahat at maraming salamat po dahil 24,000 subscribers na po tayo. Go to 50,000 subscribers at yun nga po mga Chusero, nandito po kami sa Kymco, Valenzuela upang pagbigyan natin ang lahat o karamihan sa inyo na nagre-request na bakit hindi natin alamin ang mga presyo ng Kymco motorcycle. Dito lamang yan sa Minerva. Minerva Trading po, dito po sa Kymco, Valenzuela City. Okay. Hindi niya Kymco. My God! So ngayon po, subukan po natin alamin mga presyo niyan. Alamin lang natin kung sino pwede natin makausap sa loob. Kasi sobrang dami. At ang nakakatawa dito, ito po palang Minerva Trading ay isa sa mga binilag din ni Mac. Tama? Yes. So, thank you sa Kymco dahil napaunlakan nila tayo na alamin naman natin ang mga presyuhan dito. Alam ko, yun din ang importante para sa iyo. Tama. O sige, wag na natin patagalin pa. Punta natin kung pwede na bang ma-store po. Okay? Bigla natin ito, bigla ito, ambush. Punta na tayo doon. 5, 4, 3, 2, 1. Welcome to Kymco. Ang sinabi ko lang din dito. So may kausap pa siya. Siguro siya yung dapat natin tanongin. Yes, may kausap pa ang ating reyna ng Kymco dito sa Minerva Trading. After nang tatanungin natin, baka pwede tayong mag-canvas sa mga presyo. In fairness, aircon ha. Ginawa ko. So, upo muna tayo. Oo, busy pa sila. Busy muna pa si tayo. Madam. Sana mapayagan na tayo na pwede tayong Magtanong. magtanong. Okay.
nga mga chosero, available na si Miss Darlene upang malaman natin ang mga presyo dito sa Kymco Minerva Trading, dito sa may Valenzuela City. Tawagin natin si Ma'am Darlene para alamin na ako, excited na ako. Excited na ba kayo? Yay! Now na, Ma'am Darlene. Ayan. Si Ma'am Darlene po, dito po yan sa Minerva, Kymco Minerva, sa may Valenzuela. So, Ma'am, naku, pakanbas naman kami kung ano-ano yung mga presyohan. Umpisahan natin sa exciting. Hi ka muna! Hello po! Hello po! Mahiyain sa personal. Ito sa exciting natin, no? Ang CC is 400, tama? Pag cash, magkano siya? Hanggang 348. 348,000 pag cash. Okay. So yun ang total cash price niya, Ang 348. SRP niya po is 359, pero pag kinash siya, may less na 11,000, total of 348. Wow! Dito lang yan sa Minerva branch? Or sa Minerva Kymco? Okay. Kymco Minerva Trading. Yeah! Yan. Meron siyang apat na kulay. Meron po siyang matte black, matte blue, tapos matte silver, and matte white. Matte. May puro matte kasi ngayon yung Yes po. in for daw. Ma'am, paano kung wala yung mga colors na available? Bali, i-order pa po sa planta kapag wala pong available sa store po dito po sa branch. I-order po namin agad-agad sa planta sa Taguig. Taguig. Okay. So ma'am, aside from exciting, ano pa yung meron sa inyo? Like 150, sir. ABS na. Like 150. So, eto yan. Gusto ko to. Gusto mo? Oo. Kymco. Kymco. So ito, ABS. ABS. Okay. ABS. Bali, sir. Sa ngayon, sir, ang minimum daw niya is 15 na lang. 15. Okay. 15,000. Tapos po, yung 15,000 na po yun, included na po dun yung LBO rent, saka yung repair insurance. Okay, clear ko lang mama. So, ano yung 20,000 na yan? Sa Ludo, Ludo. Ah. Pero ito kasi is ABS. ABS, like ABS. So, ang kanyang down payment ay 15,000 pesos, hindi 20,000. Okay. Okay. Yan. So, magkakano po yung magiging ano niya? Monthly niya, if ever. Bali sa 3 years po, meron po siyang 5,740. Mura. Opo. Tapos pag 2 years, 7,212. for 1 year, 11,620. wow. Okay, so ang SRP ng like ABS is 119,000 pesos. Tapos kung installment nyo po kukunin, mag-down po kayo ng 15,000 pesos. Ngayon, in 3 years, ang monthly nyo po is 5,743 pesos. Wow, shot lang natin ha. Ayun pa yung kulay red niya. Oo. So, ito yung red po. Yes po. Sa mga kaiging dalawa lang po ba ang available ng like ABS? Ang ABS po, tatlong kulay po. Okay. Meron po tayong white, blue, at saka po red. Red. Sa tatlo. White, blue, and red. Ulan na lang dilaw. Manilan. Namiro na. Ayun. So, yung, ang ganda, no? Ang ganda ng light. So, ito sa mga, para siyang best pa. No? Classic type na. Para siyang best. Ano pa yung next natin na alamin? Yung nudo. Nudo. Asa yung nudo? Asa na yung ano, pansit canton nudo. Yung noodles. Ito po yung light. Ito po yung light nudo. Ito. Ito light 125. Like 125, like nudo. Dito tayo sa nudo. Ayan po si nudo. Ano po ba talaga ang pag-pronounce niya? Noodle. Noodle. Noodles. Noodles. Dito Okay. po sa like noodle, magkakano naman po ang cash niya? 139,900. 139,900 pesos for cash. Pero kung installment naman po ang kukunin, Ito po yung 20,000. 20,000 yung Ah. down payment.
Okay. Yung kanina kasi yung like ABS is 15,000 yung down payment. Dito, sa like Nudo, 20,000 ang down payment. Okay. Tapos ma'am, in 3 years po, magkakano po yung babayaran? 6,606. 6,606. Puro 6,6. Tatlong 6, delikado yun ah. Pero Kaya mababa. Yung iba po, di ba ang SRP niyan is 139. Ang ginagawa ko nung iba, nagtataas po sila ng down payment. Para maging mababa ang monthly. Okay. May ano po ba kayo? May maximum po ba kayo kung hanggang magkakano lang pwede yung down payment? Mga 60 po. 60,000 pwede na yun. So, Ma'am Darlene, for example, 60,000 yung cash, yung down payment niya, magkakano na ang magiging monthly niya? Sa ilang years po? 3 years. Kukumpit pa siya. Ayan ah. Diba? 4,434. Oh, not bad, no? Ang 60,000 naman para sa isang light noodle, talagang hindi mo pang hinayangan i-down payment para magaang yung monthly mo. Diba? Sa 4,000. Kaya parang nakikita ko sa Minerva, si Minerva parang pag-ibig. Yung mga ibang seller naman parang banking finance. Kasi mamliit ang initial pero mas malaki yung monthly. Si Minerva, very upfront, mataas ang down payment, pero garantisado, mas mababa yung babayaran mo. Para makuha ng mga tao o ng client yung motor talaga. Para Correct. iwas Hatak. Diba? Para, ano next natin? Ay, meron po tayong Super 8. Super 8. Meron po tayong Super 8 150. 150. Super 8, 150. Ito. Siyempre kung 150, ibig sabihin ang sisi niya 150. Yes po. Okay. Dito po sa Kymco Super 8, 150, magkakano po ang kanyang SRP? SRP na po is 76,000 pesos. 76,000 pesos. At kung installment naman po, magkakano yung down payment niya? Down po is 98. 90. Medyo mababa no? Kung yung monthly na for 3 years, 3,691. 3,691 pesos. Mura na. Mura na siya para sa isang 150cc. At ang ganda. Bali, Ang pag ganda. pinas siya, ang babayaran na lang po is 72,700. Pag kinas siya. Kasi ito yung mga available colors niya. Opo, ayan po. Magkano po ulit pag kinas? 72,700. Pero pag ang kinuwang installment, 76,000. 76. So ilan yung ano niya, discount niya pag cash pala? Mga 4K. Ay, malaking bagay. Meron siya 3,300 na Meron 3,000 na 300 pesos sa discount. Not bad No, ang Kymco pala nagbibigay din ng discount. Sa pag SRP, no. Pag cash yung bibilhin, magiging 72,000 na lang. 72,700. Ano pa yung next natin na? Meron po tayong Super Day 125 and Super Day 150. 125 and then Super Zay 150. Kung may Super 8, may Super Z. Yeah. Oh. Pero 150 rin po ang CC niya. 125, 15. 125 150. and 150. Ano pinagkaiba ng presyo, ma'am? Kung spot cash? Bali yung Super Day na 150 Ito siya. ay 83.9. Mas mataas siya konti kay Super 8. Okay. Ito. So, magkano naman si 125? Si 125 naman, $69.9. Okay. So, pag 3 years, magkano si 125? Nasa 90 pa rin ang taon niya. Ilang years? 3 years. Meron siyang
3,360. Si 150, Yung 150 po, ang down niya is 9.8 pa rin. Sa 3 years, meron siyang 4,110. wow! 150 and then 125. Okay. Meron pa po kayo ibang models na mapakita? Ito po si nag-iisang agility. Ay! Ang sabi ni Ma'am Darlene, itong nag-iisang agility. Bakit, Ma'am Darlene? Yan na lang po stock. Saan po siya SRP? Ano, 72,000. At ang CC niya is 125. 125. Okay. Ganda. Iba yung itsura niya sa other models, no? So, tawag, Agility. Kymco Agility 125. paano yung installment niya? Bali, 9.8 pa rin ang down. Sa 3 years, meron siyang 3,474. Okay. Not bad, no? Not bad talaga. So ngayon ma'am, alamin na lang po natin kung ano yung mga requirements ng mga bumibili kung may pinagkaiba ba sa ibang mga distributor. True. Pwede tayo pumunta dun sa office nila. Pasok tayo sa loob. Yeah, okay. Kaya na nga nalaman na natin kung ano yung mga presyo dito sa Kymco Minerva Trading. As of 2019. As of December 14, 2019. 2019. So ngayon naman po, alamin natin yung mga requirements. Ano ba yung mga dapat natin ipinapasa sa importante Kymco? yan Para makuha natin yung mga gusto natin, mga brand, mga motor, okay, mga unit. Ma'am, Darlene, ano po ba yung mga requirements namin para makakuha kami? Kung cash, yung cash po. Kung cash po is valid IDs lang po. Any License po, yung number 1. Preferably license po. Yes po. license? Pag cash yun. Yes po. Pag nagbayad po ako ng cash, gaano ko po kabilis makukuha yung motor? 30 minutes activation lang po. Then release na po. Okay na yun, wala Okay na. wala nang complication. Wala na po. Now, how about 30 the... minutes activation. Bilis, makukuha no? Oo, basta may cash ka. Diba? At meron kang mga valid IDs. Correct. License, preferably. Yes po. Yun ang top priority. Pag walang license, wala. Parang kung student permit. Pwede naman po. Ayun, pwede. Basta cash. Basta po, dala na Basta po cash. yung papel. Okay. Tama. Now, installment. Usapang installment po tayo. Let's start with the employed. Ang kailangan po pag-employed is proof of income po, payslip or COE po. Any tenure ba ng nagtatrabaho? Pwede ba kakapasok ko pa lang sa trabaho? Wala pang magwa 1 year pa lang. Magano. Or kakaisang taon ko pa lang. Pwede naman po. Pwede na yun. Opo. Okay. So, ITR, tapos... Ay, bali yung ITR po is pag may business po. okay. Any business. Bali pero- sa employed po, kailangan po payslip or COE. Mhm. Sa proof of billing po, pwede pong Meralco or Maynilad po. Kahit po hindi po sa kanila nakapangalan, basta same address. So, yung payslip, kahit 3 months pa lang ako sa trabaho ko, okay lang? May CI naman po tayo. Kapag 3 months pa lang po sa trabaho, sa CI naman po bahala. So, yung mga requirements At po. kung kompleto ang requirements, walang magiging problema. Perfect! O, continue po sa So, employed. ito yung mga employed or nagtatrabaho na gustong kumuha ng installment na motor dito sa Kymco. Tapos po, proof of billing po. Proof of Pwedeng billing. Meralco or Maynilad, kahit hindi po nakapangalan kay customer, basta same address. Address. Okay. Then next po is to valid IDs. Siyempre, number 1 pa rin po yung driver license. Next po is SS, field health or team ID. Okay. At hindi siya di ba? Hindi siya or. Kailangan may driver's license Yes ka. po. Okay. Then next po is barangay clearance na ang nakalagay po is for motorcycle purpose po. Okay. Okay. So, kailangan by request pala yun, no? Sa barangay hall na yung clearance ay hinihingi mo dahil kukuha ka ng motor. Okay. Then ang last Naman yung mga unemployed, yung mga hindi nagtatrabaho kapag, or walang trabaho. kapag wala pong trabaho, may business po, ang ITR lang po.
kailangan. Or So- business permit. Okay. Okay. So dapat itong mga unemployed na kailangan, ito yung mga may mga business para maaprubahan din na pwede sila makakuha ng motor. Okay. Then yung para po sa iba naman po is yung represent po nilang remittance kapag po meron po silang magulang na OFW. Na OFW. sila tumatanggap. Yes po. So Then- isa yun sa mga requirements. Opo. Then para naman po sa mga senior po natin na kumukuha ng mga pension po nila, pwede din po. Para pag mga underage, pag cash okay lang, Opo. wala like, masyadong like yung mga restriction. 17 years old, Okay lang. pwede na yun. Oh, Basta cash. Basta cash. Oh, Siyempre, sila na yung responsible doon. Siguro same process din po kapag naka-student permit ka po, kailangan ma-convert ka muna sa non-pro or non-pro para makakuha mo nito bago i-release sa'yo. Okay. Now, yung mga OFW, kasi maraming viewers ng channel coming from other countries. May sa Saudi, sa Taiwan, marami sa Saudi tayo, Singapore, Canada. So, what if nandito sila sa Pilipinas but they're on a contract, paalis sila? Paano yung process ng ordering sa inyo? Bali sa installment po, Kailangan ba ng co-maker nila dun sa mga... yes po, kailangan po. Kasi po sila po yung ipipresent nila pag pumalis po sila ng bansa. Para may hahabulin tayo Yes. kapag nagbayad. Kailangan sila. Okay. Paano kung nasa ibang bansa naman siya tapos gusto niya umorder, gusto niya mag-place ng order? Cash. Pwede naman po, basta po, meron po siyang ID po na ipapadala po dito na may pre-specimen signature na po. Tapos po, kahit po kung sino na lang po yung kasama niya sa bahay, na pupunta po dito para po i-release yung motor niya. Pwede. Tapos, Ma'am Darlene, ipapangalan yon dun sa nasa ibang bansa. Hindi dun sa kukuha. Yung kukuha lang po yung magbabayad. Yung parang napag-utusan nila na kumuha ng unit. Ayun, malinaw. Okay. Alright, so I think it's a lot clear now. Tapos, sa installment, sabi natin, di ba, pwedeng magbigay na mas mataas na down payment si customer. Depende po sa preferred nilang down payment. Paano kung naka-select na sila, then nanalo sila sa lotto for example, then they can pay out yung remaining contract nila. So, pwede ba yun kay Minerva? Pwede po. Pwede po nilang bayaran ng buo. Yung natitira po nila. So, really compute na lang yung Yes po. yung interest. Yes. Not bad. No? Kasi may others, you have to complete the contract or pay the entire interest eh. So ngayon, Ma'am Darlene, alamin na lang po namin yung store hours ng Kymco Minerva. Yun. Paano po nila kayo ma-reach out? Dito po sa Marulas, Valenzuela. Okay. So, hours of operations po, ma'am? Meron po 8:30 to 5:30. Monday to... Monday to Saturday. Pag holidays po ba open kayo? Wala nang Pag magpapasko? regular holiday po, close po kami. Pero pag special po, open po kami. Okay. This Christmas, this holiday season, until what day Hanggang kayo December bukas? 23 po. Now, kasi marami na kayong mga nagre-rely sa social media tsaka sa social media. So, Speaking of social media, do you have a Facebook page? Meron po, Kymco Minerva. Kymco Minerva. akala ko yung Facebook page mo eh. Alright, so pwede ba sila mag-inquire doon? Pwede naman po, meron po kaming IT na sumasagot po para sa Okay. kanila. Pwede ba sila mag-place ng order doon? Or ma-assist ba sila on ordering? Meron din po. Meron din po kami, minsan pa po tayong rebates para po sa installment. Meron po tayo dito, first to 3 months, less 700 po kapag updated po si customer sa payment niya po. For example po, 4110 yung monthly niya, then sa first to 3 months, less 700, kapag updated po siya, ang babayaran niya na lang po is 3,410. And that's ongoing po? Or may promo period 3 lang? months lang po. Then 4 to 6 months, 500 naman po yung malilis. Then 7 to 9 months, 300. Then 10 onwards, 200 po. Hanggang matapos po tayo. So yun yung way to encourage people to pay ahead of time Yes or po. pay good on their bill. Nice.
gusto mo yung mga libig simbahan, no? Malaking bagay yun. Ayos. That's good news, ma'am. Panggas din po. May mga freebie ba pa sila pag bumili sila ng motor? Meron po silang makukuha full face helmet. Okay. Any brand? HGH. Pero may ako nakita spider kanina. Para po sa selected na po. Na motor. Opo. Wow. Ayos. Question? Wala na? Here. Ma'am, invite niyo po sila pumunta sa Valenzuela. Minerva. At pumunta po kayo dito sa Kymco, Minerva, Marulas, Valenzuela City para po makita nyo po na Ikaw? Nakita niyo ako. yung mga walk-ins po natin para po makita nyo po sa personal yung itsura po ng ating mga. Then, masakyan po kapag gusto po nila ito. Ay, wow. I-test drive. Yan. At test drive po natin sa Taguig. Asa tagi? Paano ibig mo sabihin masakit? Adik yan. Upo lang siya. Kulang kayo. Opo, pwede. Ayun pala yun. Kaya ako naman po. Upo lang po. Yeah. Maraming salamat, Ma'am Darlene. Thank you po. Thank you, Danny. Yup.